Raider mga kudakera. Buda! Erich po pa din syempre! So, ayan na nga. Kung nung nakaraang vlog ko, nag-flowers arrangement tutorial tayo, ngayon naman iba ang gagawin natin. Magluluto tayo, guys! Ang iluluto ko ngayon ay Filipino-Korean fried rice with twist. So, hindi lang siya basta fried rice. So, kumpleto na ang ating mga ingredients. Nagugutom na ako kanina pa, so umpisahan na natin magluto, guys. And for our ingredients, 3 cups of rice, 1 whole minced garlic, 1/8 cups of carrots, diced into small pieces, 7 pieces of quail eggs, 3 pieces of chicken eggs, 1 tablespoon cooking oil, 1 tablespoon butter, 8 tablespoons of oyster sauce, 1/4 cups of chopped onion chives, and pinch of salt and pepper to taste. So, i-chop lang natin itong onion chives into small pieces. Pero depende pa rin sa inyo kung anong size yung gusto nyo kalatasan. Next step, i-mix lang natin yung ating chicken eggs sa rice. So, mix lang natin. So, mix well mo lang siya. Kapag na-mix mo na, pwede mo nang iyan ang ating salt and pepper. So, ako kasi pag nagluluto, ma-pepper talaga ako. Naloloka yung mga kasama ko sa bahay kapag ang dami-daming pepper kong nilalagay. So, optional naman sa inyo kung gusto nyo maraming pepper or less. So, ako kasi gusto ko marami talaga ang pepper. Sa isa kong pepper! So, ayan. Mix lang natin yung salt and pepper natin. So, ayan. Umpisahan na natin magluto. Ready na ang lahat. Lagyan na natin ang ating cooking oil. Then, yung ating butter. Kunwari, chef ako. Chef, ang ganda! Garlic, minced garlic. Ang bango! Pwede na siyang kainin agad. Charot. So, ating carrot. So, optional naman siya kung gusto niyo lagyan ng carrots. O kasi gusto para may kulay siya. Para may ganang kumain yung kakain. Then, add ko lang yung aking sinap na onion chives. So, nagtira ako pang toppings namin. So, ayan, napaka-colorful ng araw natin ngayon. So, stir fry lang natin siya. Bango! Talaga promise. Try nyo guys. Tcharan! Ang ating rice with eggs. With mix of salt and pepper. So, pwede na natin siyang lagyan. Ow! Napaso ako. So, ingat-ingat lang po sa pagluluto guys.
bango-bango. Bango-bango. Saka, malakas talaga yung tiwala ko sa sarili ko. Masarap-sarap nito kasi with love. Wow! Pwede na natin ilagay ang ating oyster sauce. So, mix pa lang natin, guys. So, ayan. Luto na siya. So, pwede na natin siyang i-serve. So, ready na ang ating Filipino-Korean fried rice. So, pwede na natin i-serve sa ating big bowl. So, ayan. Umaaso-aso pa siya. At damang-dama po ang aroma. So let's try it. So hindi lang siya basta ganyan. May toppings pa. So, meron pa tayong natirang minced onion, chives. So, toppings lang natin siya. The more, the merrier. Finally, ang ating quail eggs. Ang cute. Up to you kung paano mo ilalagay. So, lalagyan ko siya ng honey. Ang bango talaga, promise! So, ayan guys. Ayun na nga, luto na ang ating Filipino-Korean fried rice at pwede na tayong kumain! So, tikman na natin yan! So, ayan. Nakakabahan ako sa lasa, pero sure talaga ako. Smell pa lang talaga ang bango. Diet kasi ngayon. So, hanggat maaari nilalas ko talaga yung kanin. So, ayan. So, nagtira ako para sa mga kasama ko dito sa bahay. Ano natin? Mahilig kasi ako sa itlog. So, unahin ko itong puyat egg. Sundan natin ang rice. Perfect! Perfect, guys. Perfect. Hindi mo na kailangan ng kahit ano pang sausawan. Ito lang. Okay. Mukhang masisira yung diet mo ngayon. Try nyo din, guys.
Natakam na po sagat na gustuhan niyo ba ang video ito? Kung oo, i-click lang ang like. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa update sa aking mga next videos. Thank you guys! Thank you for watching!